Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang po ako sa pangalang Ana, isang masugid na tambalanista. Grade 6 pa lang. Unang beses ko pa lang po kayong napakinggan, alam kong nahanap ko na ang favorite DJs ko in this lifetime. Nung una ko kayong nakita sa magazine, natulala ako. Wala pang social media noon kaya sa magazines ko lang kayo nakikita. Pagdating ng high school, syempre tambalanista pa din ako. Hindi ko pa masyadong gets yung mga tirada nyo minsan pero natatawa pa din ako. Napadalang ang pakikinig ko sa inyo nung college pero nagbalik loob naman ako noong 2013. Nagtatrabaho na ako noon at yung office mate ko solid tambalanista din. Pumila pa nga kami sa Sky Dome nung 10th anniversary ninyo. Kaya lang, sa sobrang dami ng tao, hindi kami nakapasok. Yes, artista. Winner talaga yung Kumo-concert. Correct, winner talaga yung 10th anniversary. Napaka-classic niyan. Hindi kasi mahulog ang karayom yung labas ng venue. Ngayon namang papalapit na ang 20th anniversary ninyo, sana, pero ibang gimmick ninyo kaya hindi na naman kami makakasali. Hintayin na lang namin yung 30th anniversary. Baka naman sakaling by then, kasali na kami sa selebrasyon. Maliban kasi sa gusto kong ipagdiinan kung gaano katagal na akong tambalanista, napasulat ako kasi gusto kong humingi ng payo. Ganito po kasi. Ako po ay legit introvert gaya ni Chuper. Nonchalant to the maximum level. Ang nakakalurky, sobrang deadma ko na nga sa paligid ko, may umaway pa sa akin. Hindi ako inaway ng harapan, dinaan pa sa social media. Basher ang peg. Hindi ko malaman kung anong pinanggagalingan niya kasi wala naman akong ginagawang masama sa kanya. Actually, wala akong ginagawang masama. Period. Deadma lang ako sa pangbabash kasi ayoko ang patulan. Nanay din kasi, tulad ko. Pero ang bigat na kasi sa dibdib. Kayo po ba, paano nyo po ba hinahandle ang bashers ninyo? Baka naman po mapayuhan nyo po ako. Iba po talaga ang powers ninyo tambalan. Sumulat lang ako sa inyo, gumaan na agad ang pakiramdam ko. Sana talaga maka-join na ako sa 30th anniversary ninyo. More power and God bless you both. Ang inyong tambalanista, Ana. Hello sa iyo, Ana, na hindi nakapasok sa 10th anniversary ng Tambalan kasi hindi mahulog ang karayom ang labas ng venue. Grabe naman, baka may rally ka namang sa iba ka nang pumila. Akala mo ano yung event ng tambalan? Oo. Nasa Mendiola ka Sakto. pa. Baka naman lasing ka noon 10 years ago, 'di ba? So, dun sa lahat ng mga tambalanisa natin na gusto sanang sumali sa 20th anniversary ng Tambalan, again, iba kasi ang gimmick namin this year. Iba kasi ang gimmick namin ngayong 20th anniversary ng Tambalan. We are having a kasalang parokya para sa 20 na couples.
in celebration of 20 years of the Tambalan on Radio. So yun yung gusto po namin. Bilang asa kwarantahin na po kami, nagdadagdag po kasi talaga kami ng ligtas point sa langit. Yan. Tsaka iba yung preferred, no? Oo. We want a more peaceful event. Yan, correct. More private. Ayaw namin na may... Kasi kami mismo, kapag ka nakakarinig ng ingay, umiinit na po ang ulo namin. Oo. Kapag ka ako nga, partner, meron nagtanong sa akin pangalawang beses na explain ko na ng one time, umiinit na ulo ko. Ano ba ito? Hindi makaintindi. Charot. Bilang umiiksi na kasi ang pasensya ng kwarantahin. Correct. Oo. Doon So, tayo gusto- sa medyo matahimik na event. Yan. Yan. Doon tayo sa mass wedding. Yan, Diba? yan. So, again, we'd like to thank our major sponsors dito sa mass wedding na ito. Maraming salamat. Mayet De La Rosa Fine Jewelry and Arena Plus. Yan, mabuhay po kayo. Sila Sa ang ating True. major sponsors. Correct. Ang Mayet De La Rosa Fine Jewelry ang dahilan kung bakit merong 18K gold ang lahat ng couples. Yes. Meron po silang yung kanilang wedding rings ay hatid sa inyo ng Mayet De La Rosa Fine Jewelry. Happy sila kasi pangarap nila magkaroon ng ganyan eh. Or 18K Tapos gold 18K to gold pa. Hindi to stainless na Sa o Tron. yung chroma na Oo, na na singsing. Mukhang ginto pag sinuot mo pero pag pinagpawisan na. correct, iitim, 'di ba? Oo. Tapos magsusugat. Hindi 'yan kasi 18K gold. Wow. Thanks to Mayet De La Rosa Fine Jewelry. Bongga. Salamat na marami, 'di ba? And of course, Arena Plus, maraming salamat. So, yun. Kaya walang 20th anniversary celebration na pwedeng sumama ang maraming tambalanista. Sa 30th, we don't know yet. Yan. Masyado pang advance yan. Iniisip ko pa lang ngayon kung anong pwedeng kung paano ko babayaran yung utang ko next week. So wag tayo masyadong advance. But thank you. Pili ko sa 30th para mga patribute na ito. Pag 30th, parang feeling ko ano na to, partner. Medical mission para sa mga kapwa nating nanginginig-ginig na mga katakatawan. Depende po kung si partner by that time meron na siyang prostate concerns. Baka medical mission tungkol sa prostate, ganyan. Medical mission. Oo, baka feeling Malay ko, natin, 'di ba? oo. Feeling ko kasi mas ano rin 'yun eh. Mas ideal depende sa age, 'di ba? Ganun talaga. 10th anniversary pa concert, 20th Oo. anniversary mass wedding, o di 30th pwedeng pwedeng medical mission. But then that's going ahead of ourselves. Masyado ng futuristic 'yan. Wag na muna nating isipin, pero sana umabot ng 30 taon. But thank you dahil mula noon hanggang ngayon, I'm sure na nakikinig ka sa amin, dalaga ka pa, tas ngayon nanay ka na, nakatutok ka pa rin sa amin. Maraming salamat. Anong gagawin ng isang nonchalant partner? Ikaw sumagot nito kasi iba yung sagot ko eh. Kapag ka nonchalant, katulad ni partner, papaano nga ba mag-deal with basher? Sabi niya, wala naman akong ginagawang masama. Sabi niya, I'd like to correct it, wala akong ginagawa, period. Baka dun siya nairita sa'yo, wala kang ginagawa. Diba? Kaya hindi niya napigilan mag-post sa Facebook tapos sa'yo ang patama. Oo, sa sobrang nonchalant, sa sobrang hindi walang kabibuhan sa katawan, 'di ba? Doon siya nairita sa iyo. Baka gusto niya ng mga bibo. Baka bibo kid siya, may mga ganun. At dahil doon, dahil ganun yung naging behavior mo, panalo ka doon. Oh. 'Di ba? Wala kang ginawa, nagalit siya. Oh, 'di ba? 'Di ba panalo ka doon, wala ka pang ginagawa. Oh. Nairita na siya. Correct. So this time, manatili ka manahimik. Hindi, asa an OA, 'di ba wala kang ginagawa, nagalit siya. Oo. May gawin ka para mas lalo siya magalit. Artista ka niyan, friend. Charot. Isipin mo na lang, Artista ka. 'Di ba? So, ganun ulit ang mga eksena na gagawin mo. Deadma lang kasi hindi po sila makakadagdag ng yaman ninyo. Totoo 'Di ba? yun. Pag nagpaliwanag ka sa kanila, hindi kikinis ang balat mo. Hindi ka babata ng 30 years, walang ganun. Totoo yun. Alam mo, power natin yun bilang mga introvert. Power natin yun na hindi maapektuhan ng mga nangyayari sa paligid. Correct. Feeling ko Ambivert siya. Spell ambivert. Hindi, introvert to kasi Hindi, feeling ko ambivert kasi parang medyo gustong gumante. Hindi ko rin alam. Hindi, kasi ang pakiramdam ko naman, sige, may go. ibang triggers. Tapos, dadagdagan lang nito. So ngayon, natuon lang yung attention niya doon sa latest. Which is yung bashing. Ako naman, ang naisip ko lang, hindi ka talaga, medyo pretending ka lang din na introvert. Parang ako, di ba?
Minsan may ba introvert moments talaga ako. Ayaw lang maniwala nito ni partner. Uma-ambivert Diba? siya minsan, pero ang totoo talaga, extrovert talaga. siya. Extro. Mas lamang si extro versus the intro. Kaya umaambi. Kasi partner, kung talagang truly introvert na tunay, susulat ka ba sa tambalan? Hahabaan mo yung sasabihin mo para lang bigyan ka ng advice? Sinasabi mo na... Sinasabi ko talaga na naman loloko ka. Charot. Basher pala. Kami pala yung Ikaw basher. pala. Hindi ka nagsasabi ng totoo. Di ba? Ibabash ka namin dahil hindi ka truthful. Kasi kung introvert ka talaga, yung totoo yun di ba, hindi, I'm sure kampante ka nang wala kang ginagawa. Oo, wala akong ginagawa. So, hindi na lang ako, di ba partner? Hindi ka na maapektuhan kasi may shield ka na. Yun pa lang. Yung karakter pa lang natin na yun, panalo ka na eh. Oo. Kasi hindi ka apektado eh. Kaya feeling ko partner, sinasabi mo lang na maaaring nonchalant ka, hindi ka totally introvert. Kasi yung sinasabi nga ni partner, pag totally, di ba, kaya yung question ko partner, ikaw ba pag may problema ka, isusulat mo, isasangguni mo dun sa isang radio show na alam mong umi-air nationwide, di ba, worldwide. Napag-uusapan ako sa radyo. Na posibleng ma-feature sa podcast. Di ba? Pag introvert ako, hindi, ayoko ng ganun eh. Iniisip mo pa lang yung worldwide, yung word na worldwide, nationwide pa nga lang eh. Baka barangay level eh. Maiingayan ka na or parang aatras na agad ako. ka na. So may ganun ako parang, at pwede rin naman tama ka partner. Maaaring may ibang triggers may ibang yan. trigger kaya may ganyan ka kasi it's not really about that basher kundi about what that person said kundi baka may mga iba kulang na ba yung budget, nakakaano talaga yan, nakaka-trigger talaga ito. Kinalabit mo si Mister tapos sinabi ni Mister tinatamad siya, di ba? Nakaka-trigger talaga yan. Kasi kunyari ako bilang certified introvert, may sabihin ka sa akin hindi maganda. Hindi ako maapektuhan talaga eh. Parang, hindi maganda. Ano yun, di ba? Isa pa, hindi maganda. Diba? Tataas lang yung tono ko pero hindi ako affected. Mga ganon. Minsan nga parang ang sinasabi ng brain natin, nakakatawa naman tong tao na to. Diba nag-e-effort pa tungkol sa akin? Sa buhay ko, kinakalkal pa, inaalam pa niya yung nangyayari sa akin, tapos ikikwento pa niya sa iba. At the back of our minds, sinasabi niya, nakakatawa to. Diba? Wala ba siyang iba? Mga ganon. So, pag alam mo na ganon ka, panalo ka na dun eh. Kasi wala ka namang ginagawa. So, kasi galit na galit yung tao. So, ibig sabihin, dyan ka lang sa area na panalo ka. Oo. Yan na lang yun. Alam mo, ako ay certified extrovert. Pero then hindi ka makakali hanggang di mo sinasabi, di ba? Oo. Parang yun. kailangan kong sabihin. May merong konteksto kung ba't ko kailangan sabihin. May ganun. Pero then again, when it comes to bashing, yun naman something that I learned na hindi mo naman kailangan talagang sagutin, pansinin lahat, ganyan. Kasi nga, at the end of the day, lahat po tayo uuwi sa kanilang mga tahanan na may mga sariling mga concerns. Lahat po tayo gagawa ng parang para kumita ng pera. Hindi lang ikaw. It's not all about you. Ganun. So, in other words, coming from an extrovert naman, pagdating sa bashers, deadmahin mo lang din. 'Di ba? Kasi walang maidudulot na maganda sa iyo kapag ka pinatulan. 'Di ba? Ako partner lagi akong affected dun sa yung sinabi ni Doc Willie Ong eh. How yung stress of the bashing and hateful comments has affected his health. 'Di ba? Lahat tayo we look up to him pagdating sa health concerns, 'di ba? Talaga namang idol na idol yan ng nanay ko. Ang daming may idol diyan, 'di ba? Pero may ganun pa rin, may tinamaan pa rin ng katawan. And it's all because of stressful comments. One of the factors, stressful comments, 'di ba? Bashers. Correct. So kung may ganong effect, hayaan mo ba? Diba? Dead mo muna lang. Depende din kasi ano bang klaseng sinabi. Hindi din namin kasi alam eh. Baka may pagbabanta to. Although again, tayo naman mga introvert, hindi naman ibig sabihin nun na deadma tayo or nonchalant tayo. Hindi tayo affected. Naapektuhan din. Or na wala kayong pakialam. Naapektuhan din tayo na nangyayari galing sa labas pero hindi tayo assertive, hindi tayo aggressive na magbalik sa kanila. Meaning, hindi talaga tayo gagawa ng paraan para patulan yon.
Kasi nga ayaw natin ng ganun eh. Ayaw nating basagin yung peace na meron tayo. Lagi nating pinapangalagaan. We are so protective of our territory na pag itong area ko ay peaceful, hindi natin ina-allow na ang peace na yon ay makuha ng ibang tao. So dinidedma natin. Yan. So panghawakan mo yun, 'di ba? In your case naman, regardless of being an introvert and an extrovert, one good thing about you, nabawasan yung bigat na nararamdaman mo nung nagsulat ka. Yun naman, diba? yun na lang tingnan mo doon. Panalo ka din doon. Ang dami mo namang wins today. See? Diba? Kung magda-download ka pa ng Arena Plus app, di astig, isa na namang win. Di lalo na, malilibang ka pa doon. Sa True Lalo, diba? Dahil syempre sa Arena Plus, astig ka sa sports. Correct. Alam nyo ba mga kaibigan na ang Arena Plus ang tinanghal na Best Sportsbook Operator for 2024 ng Sigma Asia Awards? Aba, ito talaga ang magpapabago sa paraan mo ng pag-e-enjoy sa mga paborito mong laro. Ang astig pa sa Arena Plus, hindi mo na kailangan pa maghanap kung saan-saan ang mga latest scores and results sa mga inaabangan mong laro worldwide dahil sa Arena Plus app. Kompleto at always updated. Nandyan yung mga exciting games tulad ng PBA, NBA, PVL, boxing, soccer, volleyball at marami pang iba. At eto pa ha, pwede mo ring masubaybayan ang mga live games ng local at international sports properties nila sa kanilang web-based or mobile applications gamit lamang ang inyong mobile device. O diba all-in-one na anytime, anywhere pa. License ng Arena Plus ng Philippine Amusement Gaming Corporation o PAGCOR para masiguro na legal at secure ang gaming environment ng ating mga users. At dahil gusto naming astig ka, kabisyo, alam mo ba na astig din ang mga official endorser ng Arena Plus? Tambalang Nicole Yala, Chris Chuper. Siyempre ang Pinoy Pride na umaaribas sa mundo ng NBA, ang ating phenomenal film basketball star na si Jordan Clarkson. Diba? Endorser din. Napakabongga pa yung official jingle ng Arena Plus, Halina sa Arena, performed by the one and only Glock 9. Kaya naman download Arena Plus app now in App Store. You can also watch it on arenaplus.ph. That's Arena Plus, astig sa sports. Gaming is for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Ayan. Ganon. So, tingnan mo na lang, sabi nga natin, speaking of mga wins, yan, di ba? Wins yan, hindi ka naapektuhan. Yung tayo. Hindi. Kasi hindi. Yung nakatulog bigla. 45 ko na, pasensya na ha. Yung kausap mo nakatulog. Low sugar kami ng gantong oras eh. Yung alam mo. Di ba ganun yun? Natatawa ako kasi minsan nangyari na talaga sa akin yun. May kausap ako, tapos sabi ko, tapos, nakakainis din. Naturo ka ng anesthesia. Nakaka-order, di ba? Ang anesthesia, 3, 2, 1, tulog, di ba? Ang classic pa dito, nagising din ako agad ng pagkakatulog ko kasi nagising ako sa sarili kong hilik. Pasensya ka na talaga, 45 na kasi. Nakakainis. Yung nagsasalita. Kumantok sa ganon. Hindi ako magtataka 5 years from now, posible talaga. Yung taas-taas. Magandang tapos in the middle of, diba? pahina yung boses. Okay, Tapos nakatulog. kaya may pinipindot lang ako dito. Pagbalik ko sa'yo, tunog ka na. Pahina yung boses. Pag malapit yung 30th anniversary, may posibilidad. Anyways, so ayun, ganyan, 'di ba? So, yun yung wins na sinasabi ni partner. Panalo ka na dun sa wala ka namang ginagawa, tapos siya yung galit na galit. Yung yung second win dito, yung sinabi nga natin na gumaan, sabi mo na gumaan ang pakiramdam mo, 'di ba? Yes. Naisulat mo lang ito sa tambalan, 'di ba? Third win, yung sinasabi natin na kapag nag-download ka ng Arena Plus app, madami kang makikitang mga wins diyan, 'di ba? Ng mga favorite sports, 'di ba? So, let's celebrate our wins. Yun Totoo yun. Alam mo, ang daming Saka natulog. At least natapos. Naitawid lang, tapos nakatulog ulit. Charot. Maraming armor ang introverts. Panghawakan mo yun, i-discover mo pa sa sarili mo yun. Correct. Totoo, isang napakalaking power natin, yung wala ka talagang ginagawa, pero yung mga tao sa paligid nagagalit. Nangingit-ngit. Nagagalit. Chill ka naman kasi wala ka talaga kumakain ka lang, hindi mo sila inano. May sarili kang buhay, di ba? Kasi naghihintay sila ng gagawin mo, kaya sila nagagalit. Ang lakas maka-artista ng introvert, di ba? Yung you're going your own way, nagsasucceed ka sa sarili mong paraan,
Tapos yung mga natao sa paligid mo, ngit-ngit pa more. Kasi diba? nag-aabang sila ng gagawin mo, minamanman nila ang bawat galaw mo. Ayan, diba? Doon pa lang panalong-panalo ka na, hindi ka artista pero superman man sila. Oo. Hindi mo kailangan ng PSG para manmanan ka, diba? Hindi mo nga kailangan gumawa ng malaking kasalanan para manmanan ka. Ang tanging meron ka, introvert ka. Yes, diba? nananahimik ka lang. Oo. So, i-maintain mo lang at that. Diba? So, yun lang din. No? Basta, pagdating kasi ang title din ng kwento na May Wagang Burnay is basher. So, pagdating dyan sa part na yan, yung bashing na yan, it will not really do you good. So, deadmahin mo na lang yan. Tama, Docs, tama. Salamat na marami sa pagtutok. Muli akong kumikinang ina mo na si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!